Mula sa mga produktong freshly produced, innovative products hanggang sa mga agri-machinery, tampok ang mga ito sa opening ng 9th Bicol Agri Summit na ginanap sa isang mall sa Naga City. Sa loob ng mall, dinagsa ng mga bisita ang 84 booths na nag-aalok ng iba't ibang products at services para sa mga agriculture at business sector. Isa si Nerissa sa mga nakapamili ng fresh produced products. Para sa kanyang malaking tulong ang ganitong exhibit dahil maraming produkto ang nabibili sa iisang lugar lamang na nakakatulong sa mga Bicolano agripreneurs. Ano siya, para sa mga parehong na busy sa office and then nagigilasinda for us to ma-appreciate may ang mga organic event and nakakatabang kita sa mga farmers na locally. Ayon naman sa exhibitors, malaking oportunidad ang Agri Summit dahil mas dumadami ang kanilang customers at mas nakikilala ang kanilang produkto na nagdadala ng dagdag na sales at income. Pag ganitong event, napakalaking mahalaga sa amin kasi malaking tulong sa kooperatiba namin. Kasi dito dumadagdag yung aming mga customer. Sa pamamagitan ng trade, marami na akong permanent na pinagsusuplayan dito sa Naga. Na dito ko sila nakilala, dito nila ako nakita. Patuloy na binabalik-balikan kami. Lalo na pag nakikita nila kami dito sa trade fair. Sa bawat event na trade fair dito sa Robinsons, malaking tulong kasi malaki talaga yung sales namin. Bilang ako ay marketing officer ng aming kooperatiba, labis-labis po ang pasasalamat ko sa mga agency na tumutulong sa amin. Unang-una po ang DTI, BIPAR, DART, Chamber of Commerce, DA, DOST, yan po yung mga tumutulong sa amin. Kaya grabe po yung pasasalamat ko sa lahat ng agency na tumatangkilik sa amin. Malaki rin ang ambag ng event para sa mga agri-machinery companies. Bukod sa pagpapakilala ng kanilang mga makabagong gamit sa pagsasaka, nagbibigay din sila ng libreng konsultasyon sa mga farmers tungkol sa tamang farming methods at mas maayos na pagpapaunlad ng kanilang produksyon. May importante po siya para makapag-promote kami ka mga product may as in, mas mamidbidan kami ka mga farmers na dahil pa kami na mimidbid and then mas mapalawak ay ma-promote mi si mga bagong product sa mga dati ng owner ng kubota ng mga machineries, tractor, harvester, yan po. Then nakakatabang man po ini actually sa farmers para igwasindang idea sa mga inaigwa palan kayo ng makakatabang sa inda para sa mas madali na proseso kang pagtanong, kang pag-harvest. So ito po, ang organic programa, nakakatabang talaga siya para mahikayat ang tao, lalo na mga farmers, para makagather siya ng information and then makatabang man sa inyo. Ibinida rin ng provincial government ng Camarines Sur ang kanilang food processing facility sa Barangay San Jose Pili, katabi ng Bicol Mega Cold Storage Facility na bahagi ng Camsor Food Complex. Dito ipinakita sa mga Bicolano agripreneurs na ito ay available at pwede nilang gamitin para sa kanilang mga fresh produce products. Ipinakilala rin ang isa sa mga local products ng probinsya na Coca-Cola, isang beverage na gawa mula sa coconut na isa sa mga pangunahing agriculture products sa Camarines Sur. For now, hindi lang tayo basta valued partner. We are also offering this Bicol Mega Cold Storage Facility. Ito talaga yung showcase ng ating exhibit for now. And dito sa complex na to, ito yung mga pwede nating i-introduce sa farmers. Pwede natin silang i-introduce sa processing plant, yung mga products nila para hindi masira, pwede nilang ipa-dry, pwede nilang ipa-powderize. And then also yung mga farmers na nasa coconut industry, pwede natin sila dito matulungan. Ito kasi yung ang pinaka goal kasi ng province at ng province of Camsor is matulungan yung ating mga farmers. Ngayon yung coconut processing plant, napakaraming products na pwedeng magamit within sa coconut. Hindi lang yung juice niya, hindi lang yung mga pati iba-ibang ng coconut pwede nating i-process dito. Also, we have our mega cold storage. Bukod sa coconut, yung ibang farm products na available dito sa Camsor, like yung ube, yung ibang root crops natin, pwede natin siyang storage dito. And then yung storage, syempre merong mga klase ng products na pwede nating
bigyan na sa freezer, sa chiller. Pwede rin natin i-gamitin dito sa Mega Food Terminal yung ibang products natin. Taon-taon ay sinasagawa ang Bicol Agri Summit upang matulungan ang mga MSMEs na makabenta at mas mailapit sa mga farmers ang mga bagong technology, knowledge at innovation sa agriculture. Sa pamamagitan nitong event, nakikilala yung kanilang mga produkto, nakakakuha sila ng contact. Kasi yung opportunity na makita, may display nila kayo mga produkto, hindi nila nagagawa kasi more on sa production side lang sila. So with this event, kumbaga, napagtatagpo natin yung ating mga buyers, especially yung may mga interest na makapag-invest in agriculture o mamili ng mga produkto. Kasi dito, alam naman natin sa Robinsons, usually marami ditong tinatao dito. Lalo na ngayon na holiday. Kaya with that, natutulungan natin yung ating mga farmers at nakikilala yung kanilang mga produkto. Sobrang laki actually ng tulong nung ganitong klaseng expo dito kasi normally yung mga suppliers natin, yung mga exhibitors natin nasa Manila, di ba? Doon sila nagkakaroon ng malaking expo. Kami every year dinadala po natin dito. So ngayon, abot kamay na ng mga magsasaka at fisher folk dito sa atin sa Camarines Sur. Bukod doon, ang dami kasi talagang natutulong sa mga business sila, lumalawak, nagkakaroon sila ng network, nagkakaroon sila ng suppliers, nagkakaroon sila ng contacts, tapos minsan nagkaka-contracts din sila sa mga sa mga exhibitors natin. So ang laki po ng tulong sa mga ating mga magsasaka at fisher folk. Inorganisa ng Kamsur Chamber of Commerce and Industry ang aktibidad sa pakikipagtulungan sa Department of Agriculture, Bureau of Fish and Aquatic Resource at ng Province of Camarines Sur sa pamuno ni Gov. Elry Villafarte. Siyempre, ang laki ng tulong ng Kapitolyo ng Camarines Sur sa atin, no? Bukod sa, siyempre, financial, nandyan lagi ang suporta. Tinutour tayo sa mga bagong facilities ng Kamsur, pati kami, nabibiyayaan dun sa mga ganong klaseng mga proyekto ng Camarines Sur. So, parang hindi lang basta mga ganitong expo malaki pa yung tulong kasi syempre, contact din natin through the government din, nagkakaroon din tayo ng partnerships with other governments as well and also other industries outside kasi pinapasok din diba sa atin. Samantala magtatagal ang Bicol Agri Summit hanggang June 21. Maliban sa mga booths, mayroon din mga training at seminars na layuning mas mapaunlad pa ang agriculture sector sa rehiyon. Richin Boy, CSN.